So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan. Magandang araw na naman po sa inyong lahat. This is Orange Blooded Motomaniac. Welcome back ulit po sa ating channel. So, ngayong araw na naman po ito ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng isa na naman pong DIY ng ating KTM Duke 200. Pwede rin po ito siya sa KTM RC or KTM RC 390 o 200. So, ngayong araw po ito ay magbabahagi na naman po ako sa inyo kung paano natin i-re-grease yung ating bearing sa ating magkabilaang gulong. Sa ating mugs, bali i-re-grease po natin siya kasi for almost 20,000 odo, hindi pa po siya nare-grease, and then check din natin yung kanyang bearing if pwede pa ba. So, bago natin simulan, ito nga po pala yung ating mga gagamiting tools. So, meron naman tayong mga binigay na tools, yung sa stock na tools ng ating KTM. So, merong magagamit doon. So dahil sa nawala ko yung sa akin, gagamit ako ng adjustable wrench para dun sa likod na nut, yung malaking nut dun sa likod. So, and then yung grasa, and then gagamit tayo ng jack para may jack natin yung makina natin, mapayangat natin yung front tire para matanggal natin, and then paddock stand para naka center yung ating motor at makuha natin yung gulong sa likod. So, yun na lamang po. Bali, titignan natin, i-re-grease natin yung kanyang bearing kung pwede bang palitan or kailangan lang ba yung re-grease. So, yun na nga lang po. Bali, gagawin na natin yung ating DIY ngayon. So, babalikan ko kayo in a few seconds. Let's go!
So, yun na nga po. Bali, natapos na po natin na grasahan yung kanyang mga mugs. So, ang nangyari sa napansin natin sa kanyang mga bearings ay wala na pong masyadong grasa at nanunuyo na po yung iba. And then, tinignan natin yung kanyang bearings ay okay pa naman po. Bali, wala pong tama yung kanyang mga bearings. And then, wala rin pong play yung kanyang mga bearings. So, yun na nga lang po yung ginawa natin. Naggrasa lang ho tayo. Tsaka nahirapan po akong tanggalin yung parang ihi nung tawag nito, yung tubo nung sa harapan na tawag nito na mugs. Gawa nga ng nag-stack up siya, gawa nga ng medyo kumalawang na yung tawag nito, yung kanyang sahab banda, may nangalawang kaya matigas siyang tanggalin. So dun lang po ako natanggalan. So yun lamang po mga ka-orange, mga kapongkan. For almost 20,000 kilometer na takbo ay good pa po yung kanyang bearing. Medyo nanunuyo lang. And then wala naman pong masyadong tama sa mga bearings. Wala ho tayong nakita. Sana po ay nakapulot na naman po kayo ng DIY sa ating ginawang video. So hanggang dito na lamang po mga ka-orange, mga kapongkan. Bali tatapusin ko na po yung video. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel ay huwag niyo po sanang kalimutang pindutin yung ating red subscribe button. And then kung gusto niyo pong ma-notify sa lahat-lahat ng mga video ginagawa natin, bali pindutin niyo na lamang po yung bell icon. So hanggang sa susunod muli na DIY mga ka-orange, mga kapongkan. Peace. Maduming kamay.